Audhu billahi minash shaitanir rajim. Kukubli ako Allah mula sa silumpa na Bismillahirrahmanirrahim. Sa ngalan ni Allah ang pinakamahabagin, ang Alhamdulillahirabbil pinakam Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wasalat wasalam ala Sayyidina wa Nabina Muhammad wa ala alihi tayyibina at tahirin. Allahumma salala Muhammadi wa Ali Muhammad. Ang lahat na pagpupuri kay Allah, ang Panginoon ng mga sanlibutan, sumasa kanya nawa ang biyaya at kapayapaan ng ating banal na propeta Muhammad at sa kanyang banal na sambahayan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sumasa nawa ang kapayapaan, kahabagin at biyaya ni Allah subhanahu wa ta'ala. Mga kapatid, bilang pagpatuloy sa ating sinimulan na pagtatalakay sa aralin tungkol sa Salatul Jumaa, ating tatalakayin ang bahagi tungkol sa mga tungkulin ng imam sa birnis ng dasal. Ano ang tungkulin ng imam? sa birnis na dasal. Una mga kapatid, ang imam na kung saan na magsagawa sa kanyang uh, pagsasalita ay kailangan siya na nakatayo na kalagayan. Ikalawa na kanyang tungkulin mga kapatid ay yung dapat yani, eh, alinsunod sa kailangan na pag-iingat na kung saan kanyang bigkasin ng malakas ipataas ang kanyang tinig kung magbigay siya ng kanyang kutbah o sermon para marinig sa mga tao na sumali sa Salatul Jumaah. At maari din na gumamit ng trumpa para mas lalong uh, yung malakas ang tinig at malinaw na umaabot doon sa mga tao. Ikatatlong tungkulin na sa pagitan ng dalawang khutbah o dalawang sermon, ang imam ay umupo ng kaunting panahon. Ang ibig kong sabihin mga kapatid, pagkatapos ng pagbigay ng unang kutba ang imam sa Salatul Juma'a, sa unang khutbah niya, ay umupo siya ng kakaunting panahon at sakapas siya pupunta o tumayo upang uh, magsagawa ng kanyang ikalawang kutba o sermon. Dito mga kapatid, mayroong mga itinatagubilin na gawain ng imam. Ang una mga kapatid na itinatagubilin sa imam ay dapat yung imam na yung sumuot ng kanyang turba, yung amama, kung sa ibang salita yung uh, turbante, kailangan mag uh, itinatagubilin na sumuot ang imam. Ikalawa na itinagubilin na ang imam ay uh, magsuot ng damit na malinis at saka ay mag, uh, maglagay siya ng kanyang pabango, yung perfume. Yun ang itinagubilin din sa imam. Ikatatlo na itinagubilin sa imam, na yung imam ay yung, yung bumati sa mga tao ng salam. Yun mga kapatid, na yung magsalam, yung imam sa mga tao. Ikaapat, na yung imam ng Juma'a, yung Salatul Juma'a, ay yung humarap siya sa mga tao. Yan din mga kapatid, at yung uh, ay kalima pala ay yung imam ay mayroon siyang hahawakan na kahoy o kaya tungkod o kaya espada. Ito na doon mga kapatid sa kanya na yun ang kanyang hahawakan. At ikaanim naman na ito na gubilin, na yung imam nandoon sa kalagayan ng kalinisan yun mga kapatid Ngayon uh, pupunta tayo sa yung tungkol sa paksa na yung binubuo ang mga sermon Sinabi natin kanina na yung Salatul Jumaa ay mayroon siyang dalawang sermon o dalawang kutba. Sa unang kutba ay mayroong nilalaman. Ano yung nilalaman sa unang kutba? Unang nilalaman sa unang kutba ay yung una bumumuri siya sa Allah. Ikalawa ay yung uh, magpadala siya ng salawat sa propeta at sa kanyang pamilya, yung sa pamilya ng propeta. Magpadala siya ng salawat. At ikatatlo na ninalaman ng kutba, sa unang kutba, ay yung magpayo ang imam. Magpayo siya na lalayo sa mga kasamaan at kasalanan at yung matakot sa Panginoon. Yun ang katatlong nilalaman. At ikaapat na nilalaman sa unang kutba ay yung Allahumma inni as'aluka min azamatika bi a'zamiha wa kullu azamatika a'zima Allahumma inni as'aluka nga Yung uh, sabi natin yung bigkasin ng maikli ang isang sura ng banal na Quran Yun mga kapatid na sinabi ko na nga na yun ang apat na yung nilalaman sa unang uh, khutba o unang sermon. Ngayon, pupunta tayo sa ikalawang khutba. Ano naman ang nilalaman sa ikalawang khutba o sermon? Mga kapatid, may kapareho din na nilalaman o yung binubuo ang ikalawang khutba na may kapariho o kasing katulad sa unang uh, kutba Una, ay pupuriin niyang Allah. Ikalawa, ay yung magpadala siya ng salawat sa propeta at sa pamilya ng propeta. Ikatatlo, ay yung, uh, yung magpayo siya na lalayo sa kasamaan at yung uh, mga kasalanan lalayo doon mga kapatid, magpayo ang imam at matakot sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yun mga kapatid, alinsunod sa kinakailangan na pag-iingat. Yun ang ikatatlong uh, ninalaman. Ikaapat mga kapatid na ninalaman ay yung uh, bigkasin. Bigkasin ang maikli na sura galing sa maluwalhating Quran o yung banal na Quran. bigkasin niya yung maikli na sura. Kagaya ng suratul Tauhid o yung suratul Kafirun. At pagkatapos sa ikalimang nilalaman ay yung uh, din siya ng salawat sa mga imam sumasakanan na nawa ang kapayapaan. At pagkatapos doon, ang imam naman ay maghingi ng kapatawaran sa mga sumasampalataya ng mga kalalakihan at kababaihan. Yun mga kapatid, ang uh, mga nilalaman sa ikalawang kutba o ikalawang sermon. Ngayon, pupunta tayo sa isang paksa na may kaugnay pa rin sa yung salatul jumaah. Mga kapatid sa salatul jumaah mayroong mga paksa na karapat dapat banggitin ng imam. Ano 'yung mga paksa mga kapatid? Dito mga kapatid ating bigkasin ang ilan sa mga uh, mga paksa na dapat banggitin sa imam ng salatul jumaah una na paksa kailangan kailangan ng mga muslim sa pamumuhay ng mundo ito ay at ibang mundo ang ibig sabihin mga kapatid yung sa itong paksa ulitin ko ano ang kailangan ng mga muslim sa pamumuhay sa munong ito at sa ibang mundo. Yun ang dapat din banggitin sa uh, imam ng uh, Salatul Juma'ah. Ikalawa na maaring banggitin sa imam sa Salatul Juma'ah ay ganito. Paalamin ang mga tao ano ang nangyari sa mundo at paingatin ano yung ikabubuti o ikasisira sa mga muslim kung titingnan natin mga kapatid ipaalam natin sa mga tao yung mga muslim ano ang nangyari sa mundo upang malalaman nila ano ang nangyari sa mundo lalong-lalo na sa mundo ng islam yung ikabubuti at ikasisira ikatatlong paksa na kerapat uh, karapat dapat din banggitin sa khutba ng imam ay ganito. Pag-uusapan ang iba't ibang politika at ekonomiya ng mga isyo na mayroong kaugnay sa kalayaan at pagsasasarili ng mga tao at paano sila dapat Uh, makikitungo o makisisama sa ibang mga bansa. Kung titingnan natin mga kapatid, maganda yung uh, paksa na dapat banggitin sa imam tungkol sa politika at ekonomiya ng mga isyo na mayroong kaugnay sa kalayaan at pagsasarili ng mga tao. Maganda talaga na paksa mga kapatid na dapat malaman ng mga Muslim, na dapat banggitin ng Imam sa Bernis na Dasal, doon sa Salatul Jumaah. Ngayon pupunta tayo sa uh, huli na maari o yung karapat-dapat din banggitin ng Imam doon sa Salatul Jumaah. Sinabi dito, ipahayag sa mga Muslim. Ang pakikialam sa malupit at sumakop na mga pamahalaan doon sa politika at ekonomiya ng mga kapakanan sa mga Muslim. At paano sila sumikap upang pagsasamantalahin ang kanilang karapatan at kayamanan. Ganun din mga kapatid, maganda na karapat dapat banggitin itong paksang ito sa imam ng Salatul Jumaah Kasi karamihan ng bansang Islam ay ganito ang nangyari na yung pinagsamantalahan ang mga bansang Islam sa mga uh, pamalaan sa labas ng uh, bansang Islam, ay ay mayroong mga pamahalaan na nagsamantala sa mga bansang Islam. Kaya nga mga kapatid, yun ang mga uh, binanggit natin na mga uh, karapat-dapat na paksa na tatalakayin ng imam doon sa Salatul Juma'a. Mga kapatid, wala naman tayong oras at panahon sana inyong naintindihan ang ating pagtatalakay tungkol sa Salatul Jum'a. A. At magsabi na lang yung tagpaglingkod, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sumasa inyo nawa ang kapayapaan, kahabagin at biyaya ni Allah subhana wa ta'ala. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Rahman!